pa tayo. One night lang ba tayo? No clear red. Dapat sigurado na natin budget mo, natin savings mo. Kasi makakapag ka naman dahil nakakalita. So, mata. Dito kami kumakain mga kabro, mga kabagis. Tayo magkasarap kayo. Mas pag-satisfied niya ako. Eh, in roaster. Apa yan? Kain yun. Hindi na pag i-record na kung mag-record ka na basement. Sila talaga ayos. Kain pa tayo. One night lang ba tayo? Oh. No clear red. Ayun. Tinanggal ko yung sombrero ko, masarap kumain. Dito kami sa roaster. Pork. Sarap kumain itong salad. Ang laking plato ito eh. Yan. Gusto rin. Pang tatlo ang tao ito eh. Yan. May order already for dinner here inside the roaster. Yan, palabas na po kami.
Yan. Yan ang roaster. Bless night to vlog uli mga kabro mga kabagay. Sa bless night.